Nasa beach kami ni Isagani, pinapanood si Dushel na nakikipaglaro kina Halaena, Freya, Panying at Danilo sa kaliwang dagat, kasama rin ang 3 gwardya, na lihim lamang nagbabantay. Nagpapahinga kaming dalawa, at nag-e-enjoy sa mainit na araw. Ang buhangin sa pagitan ng aking mga daliri sa paa, at ang malalim na kulay asul ng dagat, ay nagbibigay ng kakaibang kasiyahan, at kapayapaan sa aking puso. Ang sarap pala magbakasyon. Hindi ko na maalala ang huling pagkakataon na naranasan ko ta. Wife, hindi ba meron kang palabas noon about sa Serena? May mga ngiting saad ni Isagani, tila'y may inaalala. I remember dito kayo nag-shoot noon. Ha! Natauhan ako. Muli ko tuloy inilibot ang paningin ko sa paligid. Dito ba yun? Hindi ko maalala kasi 15 pa lang ako nung gumanap akong isa sa mga sirena, hindi ko maiwasang magulat sa kanya. Mahal ganyan ka pala ka-fan sa akin noon, para pati to malaman mo. Tumawa siya ng marahan, may nagniningning na mga matang tumitig sa akin. I can name every teleserye and movie you're in. You basically dominated my teenage years. Kaya baliw na baliw ako sa iyo Napaawang ang labi ko sa di pagkapaniwala, hindi ko maiwasang mapangiti ng malaki. Grabe ka mahal, handa ka na talagang ilantad sa akin lahat. Wala naman ng rason para itago ko, mahal, nagkibit balikat siya, humalik sa aking noo. Alam mo naman na kung gaano kita kamahal, at kung anong kaya kong gawin mapasa akin ka lang. Wow! I just hit a lifetime jackpot. Without doing anything. Sa dinami-rami ng kamalasan ko sa buhay, wala yung binatbat sa swerteng binato sa akin ng langit ngayon. Thank you Lord, hindi ko maiwasang sambit. Napatawa siya. I should also thank him for giving you up to me, after battling for so many years. Ganoon na lang ang pagiging emosyonal ko, na yamakap sa katawan niya. Napakagwapo niya rin sa suot na puting polo shirt and itim na shorts. Simple, pero dahil siya si Isagani ay nagmumukha siyang modelo. Napakaraming mga mata ang nagnanakaw ng tingin sa kanya. Imbes na magselos ay nakaka-proud, dahil asawa ko ang lalaking ito. Thank you talaga mahal, dahil hindi ka sumuko na makuha ako. Baka patay na ako ngayon kung naisipan mong pabayaan na ako, gaya ng hinihiling ko noon. I love you so much. Pinanggigilan ko siya, may namadmad ang mukha ko sa dibdib niya. You deserved every, Sir Isagani. Ate, naputol ang pag-uusap namin. Nang tumatakbong sumisigaw si Freya, patungo sa aming dalawa ni Isagani. Nagugulat akong napatayo. Mabilis na kinabahan. Bakit? Anong nangyari? May dumukot kay Dushel. Pagsigaw niya pa. Nanlalaki ang mga mata kong napatingin sa malayo, kung saan kanina silang naglalaro. Ganoon na lang ang panlalambot ko, nang makitang nakahandusay na ang mga gwardyang bantay nila, at wala na roon sina Panying at Halaena. Anong nangyari? Namumutla akong napabaling kay Isagani. Subalit nang balingan ko siya, ay mabilis na siyang nakatakbo papalayo. Doon ko nakita ang nakaitim na lalaking buhat-buhat si Dushel, na tumatakbo patungo sa kabilang panig ng isla. Isagani, dumagundong ng husto ang puso ko sa takot at kaba. Hinahabol niya ngayon ang lalaking iyon. Ate, sundan natin sila. Bago pa ako makatugon, ay mabilis na akong hinhila ni Freya. Dahil sa lumulubog na buhangin sa aking mga paa, ay nahihirapan kaming dalawa na tumakbo, at humabol sa kanila. Napakabilis nilang nawala sa isang iglap. Ate, dito ang daan. Puno ng kaguluhan akong nagpapatangay kay Freya. Dahan-dahan lang, baka mapaano raw si baby. Ha! Sa kung anong dahilan ay hindi ako ganoon kinakabahan. Sadyang hindi ko lang maproseso sa isipan ko, na may dumukot kay Dushel. Kung ganun nga, nasaan na sila Panying, Halaena, at Danilo? Dito tayo ate. Patuloy akong ginagabayan ni Freya sa mga dinaraanan. Kunot na kunot ang noo ko, nang huminto kami sa ilalim ng kubo, na napapaligiran ng sangkatutak na bulaklak at mga ilaw. Diyan ka lang ate, pag-uutos niya pa sa akin bago ako iniwang natutulala. Ano bang? Hindi may pinta ang mukha ko, nang makita ang nakaitim na lalaking buhat-buhat si Dushel, iyon ay si Ramil na may malaking ngiti sa labi. Pumwesto siya sa hindi kalayuan at tumayo lang doon. Ramil, ano ba tong ginagawa nyo? Sumunod na mga sumulpot ay si Danilo, Panying, Halaena,
at Freya na dumikat kay Ramil. Lahat sila ay may mga malalaking ngiti na tumayo roon, habang nakatingin sa akin. Puno ng kasabikan at kakaibang kislap ng mga matang nanatili sa kinatatayuan. Sumunod ay ang tatlong gwardya ni Dushel, na kanina lang ay nakahandusay. Lahat ng iyon ay Humlira, kasunod nila Helena. Nasaan na si Isagani? 1, 2, 3. Nagulat ako. Nang sabay-sabay silang tumalikod lahat. Subalit mas nagulat ako, nang makita ang iba't ibang letra, na naka-imprinta sa likod ng mga t-shirts. Naiwang nakanganga ang bibig ko, napapatanga sa nabasa. I'm sorry for being so cheesy. Nahugot ko ang aking hininga, nang mula sa aking likuran ay pumulupot ang mga braso ni Isagani. Pinatong niya ang kanyang ulo sa aking balikat. Ilang beses akong napakurap, hindi maalis ang paningin ko sa nakikita ngayon. Gusto mo ulit na magpakasal tayo? I've never proposed a proper marriage to you before, humigpit ang pagkakayakap niya sa akin. I've never asked you personally to marry me. I've been so selfish. Sunod-sunod akong napalunok. Tunay na hindi ko pa naranasang may mag-propose ng kasal sa akin noon, at kakaiba sa pakiramdam ngayon. I want to hold a second wedding, Alexa. And this time, I want to do it the right way. Wala akong ibang masabi sa pagkabigla sa mga ginagawa niya. Bumitaw siya sa pagkakayakap sa akin, saka nagtungo sa aking harapan. Bigla sa harap ko, lumuhad si Isagani at naglabas ng isang maliit na pulang kahon, iniluwan yun ang nakakaakit na ganda ng isang singsing. Ganoon na lang ang pagwawala ng puso ko, ang mga mata ko ay hindi makapaniwala sa nakikita. My wife, mahal ko, sa bawat araw na kasama kita, lalo kong natututunan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Sa mga pinagdaanan natin bilang mag-asawa, mas lalo kong napagtanto na ikaw ang aking tahanan at aking buhay. Ganon na lang ang pamumula ng kanyang pisngi at tainga. I'm sorry for being cheesy, pero lahat ng mga sinasabi ko ay nagmula sa puso ko, Alexa. Mahal na mahal kita. Ang mga maiinit na likido ay mabilis na nagsipag-hiliran sa aking mga mata, dala ng emosyon sa kanyang sinabi. Kinagat ko ang ibaba kong labi, upang pigilin ang panginginig niyon. Alexa, will you marry me? Ang katagang akala ko'y sa pagiging artista ko lang maririnig, ay siyang paulit-ulit na umaalingaw-ngaw sa tainga ko ngayon. Bumuhos ang emosyong naipon sa aking dibdib, at hindi ko mapigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Alam mo na ang sagot, Isagani. Oo, yes, mahal. Napakaganda ng ngiting kumawala sa labi niya. Namamasa ang mga mata niyang kinuha ang singsing mula sa kahon, upang isuot iyon sa aking palasangsingang daliri. Hinhila ko siya papatayo, at mabilis siyang niyakap ng sobrang higpit. Maraming salamat, Isagani, mahal ko. Maraming salamat, Alexa, mahal ko, matamis na tag-ong paggaya niya sa akin. Hindi ko maipaliwanag ang tuwa, at saya na lumulukob sa dibdib ko, lalo pa nang marinig ang mga palakpakan, at hiyawan ng mga taong nanatili sa aming panig. Mama, Papa, I want a hug too. Hindi nagpahuli si Dushel, nang inabot siya sa amin ni Ramil. Natatawa naming siyang sinali sa mainit, at mahigpit na yakap na iyon. I love you both so much, madamdaming bulong ni Isagani. And our soon-to-be baby. Napakaganda. Tuwang-tuwa ang makeup artist ko na babae, nang matapos siya sa pag-aayos sa akin. This is a work of art. Tingnan mo be ang sarili sa salamin. Hindi ko mapigil ang mapangiti ng matamis. Nang humarap ako sa salaming pader, ay ganoon na lang ang paghanga ko sa sarili. Suot-suot ang napakaganda at may tumataginting presyo ng puting wedding gown, ay halos hindi ko mamukhaan ang sarili ko. Sa makeup ko, bagaman hindi nabura ang natural kong mukha, ay ito namang mas lalong nagpatingkad sa magandang katangian ko. Ang paraan ng pagtibok ng aking puso ngayon, ay puno ng kasiyahan. Hindi ko lubos maisip na talagang magpapakasal akong muli kay Isagani. At nakalipas lamang ang isang buwan, magmula nang mag-propose siya, ay heto na kami ngayon, naghahanda para sa araw na ito. Sa katunayan, noong una kaming kinasal, ay hindi ganito ang pakiramdam ko. Marahil ay hindi ko pa siya kilala noon, ay labis-labis din ang kalungkutan at panlulumo ko.
Ilang beses pa ako noong pinipilit ngumiti ni Mama, at magpanggap na masaya. Subalit ngayon ay nag-uumapaw sa tuwa ang dibdib ko, walang mapaglalagyan. Sa tingin ko'y ang pakiramdam na ito, ay palagi kong babaunan sa aking alaala. Alexa, ang ganda-ganda mo. Parang anghel na naging prinsesa ka talaga ngayon. Kinabog mo pa ang mga Disney princesses. Puno man ng excitement, ay siya namang kinaluluhan ng mga mata ni Halaena, na siya ring maganda sa kasuotan niyang kulay rosas na dress ngayon. Humarap ako sa kanya nang napupuno rin ng emosyon. Salamat Hal. Parang nito lang araw mukha kang pulubi sa China, aniya pa, naiiyak na. Ngayon kinakabog mo na si Cinderella. Deserve mo to. Proud na proud ako sa iyo Alexa. Dapat ka lang maging masaya sa lahat ng mga pinagdaanan mo. Marahil siya ang nakasaksi noon sa paghihirap ko, sa bansang iyon sa kamay ni Brantley, kaya ganito na lang siya ka-emosyonal. Agad ko siyang nilapitan at niyakap. Dahil sa'yo kaya nakatawid ako roon sa pang-araw-araw na kahirapan. Maraming salamat Hal. Basta habang buhay mo na akong kukupkupin mas mataas pa pauna kong sweldo sa mansyon nyo, kaysa sa pananatili ko roon sa China. Natatawa akong hamagod sa likod niya. Siyempre sa amin ka na. Maliban na lang kung kunin ka ni Ramil bigla. Hoy! Nagbago ka agad ang mood niya. Ayaw ko nga. Baka mamatay pa ako sa high blood sa kanya. Kahit sinabi niya iyon, ay nakita ko naman ang pamumula ng dalawang tainga niya, nang maghiwalay kami sa yakap. Kahit pa itago niya, ay nakikita ko paminsan-minsan ang closeness na meron sila ni Ramil. Na maging si Isagani ay tinutokso na rin ang tauhan niyang iyon. Ate, napakaganda mo po. Humahangang lumapit sa akin si Freya, pagkapasok pa lang sa loob ng silid. As in, sobrang ganda talaga, walang halong biro. Natuwa ako sa papuri niya. Salamat Freya, ang cute-cute mo ngayon dyan sa hairdo mo. Balik ko ring puri. May baby face na mukha si Freya, bukod sa pagiging dalaga niya. Nababagay sa kanya ang kulay rosas na dress, at ang dalawang magkahiwalay na pagkakapusod ng kanyang buhok. Thank you po. Pinamulahan siya ng mukha na kinatamis pa ng ngiti ko. Panying, where's Mama? Ingay ang maliit na tinig ni Dushel, pagkapasok sa silid na siyang karga-karga ni Panying. Ay, kung sinong pinakamagandang nilalang sa balat ng lupa na makita mo ngayon, iyon ang mama mo, pabiro pang tugon ni Panying, habang mabagal na lumalakad patungo sa amin. I don't understand you, speak English. Beautiful mother, there. Pinagpawisan pang tumuro si Panying sa akin. Napahagalpak ako ng tawa. Baby does. Mama, nako Alexa, hindi talaga ako pwedeng mag-alaga ng anak mo. Pakiusap lang, sanayin niyo na mag-asawa na kausapin yan in Tagalog, dahil nasa Pilipinas tayo. Napupurwisyo pang birong sabi ni Panying, habang inaabot sa akin si Dushel. Panying, nakakaintindi ang batang to ng Tagalog. Niloloko ka lang. Ha, nasa po niya ang kanyang noo na kinatawa ko pa. Binalingan ko si Dushel ng paningin, at marahang hinaplos ang makinis niyang pisngi. Huwag mo namang pahirapan si Panying, baby. Ngumuso siya. Ikaw ba yang mama? Yes, si mama to. And it's yan, not yang. I'm not fluent. Mas haba ang nguso niya. It's okay. You're still a genius. Pinanggigilan ko siya sa pagyakap. Napaka-cute niya sa puting suit at pants niya. Nagmukha siyang mini Isagani. Ang bawat sandali na kasama ko ang aking mga kaibigan, at ang aking anak ay nagbibigay ng lakas, at kasiyahan sa aking puso. Sa dami ng mga masasamang pinagdaanan ko, ay halos hindi na samasagi sa isipan ko, na magiging ganito pa ako kasaya balang araw. Hindi ko man ito nararanasan ngayon, kasama ang mga taong pinagkatiwalaan ko noon, at inakalang tunay na nagmamahal sa akin, ay wala akong anumang nararamdamang pagsisisi o panghihinayang. Sa huli, masaya ako na nalaman ko kung sino ang tunay kong matatakbuhan sa panahon ng kahirapan. At ang mga taong ito, ay hinding-hindi ko rin ipagkakanulo, o ipagpapalit sa sinuman. Habang naglalakad ako patungo sa altar, nararamdaman ko ang mga mata ng mga taong may paghangang nagmamasid sa akin. Ngunit ang pinakamahalaga sa akin, ay ang mga mata ni Isagani. Sa ganda at nakakalambot na pusong musikang nananaig sa buong simbahan, sumasabay ang bagal ng aking paglalakad.
Hawak-hawak ko ang bulaklak, habang nakatabon sa aking ulo ang puting veil. Hindi rin biro ang buhati ng suot kong wedding gown. Talagang ramdam ko ang malaking halaga ng perang na nilaan ni Isagani para dito. Ngayon ay nalalaman ko na, kung bakit obses si Isagani na pasuotin ako ng mga puting dress noon, iyon ay dahil naaalala niya ang sandaling ito, noong una kaming kinasal at una kaming nagkakita. He just keeps a memory of me in a white dress. I will forever be grateful that Isagani always finds his way to me. Even in the most unexpected ways. Seeing him now wearing a white tuxedo suit, that makes him stand out above all the men gathered here, my heart couldn't keep its calm. Batid ko nang na-love at first sight ako sa kanya, noong una ko pa lang siyang makitang naghihintay sa harapan ng altar. At ang pagmamahal na iyon ay lumalim na, dahil sa samahan naming dalawa. Subalit sa pangalawang pagkakataon, ay hindi ko lubos maisip na pwede pa palang ma-love at first sight. Kanina pa nangangalay ang aking mga labi, sa pagkakangiti ng malaki. Subalit habang papalapit sa kinatatayuan ni Isagani, ay doon ko lang naaaninag ang mga kumikislap na likido sa kanyang mga mata, at ang pagbabagsakan yun sa kanyang pisngi. Mahal ko, umiiyak ka ba? May humaplo sa aking puso sa tanawing yun. He kept a straight, cold face when we first got married. But now he's showing his true emotions, unfazed by the eyes of the people around us. I'll forever cherish this moment, Isagani.